3, 2, 1. YouTube ti Suling Dausban. Sakta pan mang sundo dito yun. Alwata matalanan Ay, ka. ti Chimtanot dito ay angkal. Apo ay, po, Naina, tataray damaw. And nagtoy. Ang tataray damaw. Ay, dat. Makan angkal kan. Makan. Ay, adam. Akatat man eh. Palakpakan tayo manapo ni Uncle. Ayan. Kuray ka. Hamo nga partakan ti bagna tamat isaltot ka. Yan na utong matakarkar. Music maestro ta sumungat ni Apo Nubio kini Apo Nubia. Music Maestro. Palakpakan tayo Apo ni Apo Nubio. Ayun na, susya. Nagargarampi nga mo ni Apo Nubio ng siyak nakingkin ni mo. Ayan. Ayan, dahil kayo na po nga paruan. Dada po di lansayo di tayo. So pag lansayo di porta. Amano na construction dati may mananiman aduk lansada. Ay, Uncle. Ako rin ka- Madamag kuman. Inya tilabas tuwiting. Kesotso 30. Ay, na. Inya kay tikalag na Uncle Jikwa na itublak nga ulag. Ono 30. Oh, ito. May sama nga ang pikan. Na yung pangarabim, sir. Anya na ganyaw. Saka po Rico Suave. Rico Suave. Inya ti ako mo dito'y barangay Uncle. Ay barangay Tanod. Ay barangay. Among makapaproud iti barangay Tanod. Apa ya? Dati napalabas na eleksyon may sada mga napuypuyat. Wah, napuya na nga. Napuyat nga nagbanbantay kasjay. Wow. Kung dagito iti kaatid tugan. Tay! Pasensya. Kasi siyempre so dapat kita kay gubital na Wow. nagpiling mo na nagpawing. Kasi taman takalunong mo. Nay! Na! Ang pangal na dati na iguyod ko sulay. Duduwag pa kayo titaw! Talo! Nasaan ka talo? Hindi kitang pangalwan, pangalto, pangalbon. Medyo madangan na pala. Ay, nagagani may sudangan ng Nagmaya tamuhin nga, mo. tabangs na sila. Uy, nag-imar ito. Kaslaka mo lang natin urdin nga lawlawa. Dragon Ball. Nag-imar niya pa ito niya. Kaslaka siya ti Batman. Angkal, manutawin niyo. 51. 51 na ina. Nasapa pa na Kasi kalungtong. ko nga kumakin. 15. Nasapa pa na kalungtong mo. Nagdalan kami mo ti 15 nga mga nagkastaro pa mo. Wait. Angkal, noy naman, iti may bagbagamit to iniingin. Joke lang amin ha. So nimbagaming gwapo ka. Joke nilaan. Adasaway ng Rico. May sapay lang. Kaya mo nga nayunan. Wina ko ma. Nagpirti ka si kami ni Suling ti maasawam. Lalalo kanya. Okay, Mau? Siyempre, ang kapag-jut-jut ti barangayan. Ano? Hang kapag-taltalunan. Taltalunan. Hang kapag-lablabain ti balay. Ang panunod Hang na. kangagluto. Nagnabayas Paglas mo. na kamuar aramidan. Nya. Hang kamangmangan. Matayo na! Sa dumo di kapigutan. Nung siya ti masawang kalrikaw. Di ka pulos pagsidsidaan ti bagguo. Neng tapay. Ibuson na pag-asin. Ang kalrikaw. Arati tayo talo dito sa ngwanan ta daramidan tayo. Wen. Abom nun niya daramidan tayo. Nyaya pa. Agpagkal tayo. Sika lang! Ayan, aghay ka pa dyan ti YouTube tayo. Sakay tayo nga rugyanan na dahil Jenny. Agay ka. Agahay ka dahil ti video tayo ti YouTube. Ayan. Mapalabas ti Mano nga Domingo. Ada di ka YouTube. Ipalapas mo ayan ti audience tayo para makita na mo dagiti rurupa na. Ayan tayo kag mabuhay danto ngay ka danto ti partisipasyon iti Barangay Flores San Manuel. Pangasinan. Tatan, ato yun sikat ka ng girl. Tatangkal rin Aguray ka man suling apay nakakautom ayan dita. Putkaw. Kautom mam. Puntaw ni sa pinanin. Ne, pagkutong-tong tato lakay. Makarat na si Patuta na. Naina, pasimpli ka mo. Bukod namin ti pantalong ko ta tirabi ko sulti ko. Kakautin ni bagay ko. Kakautin ni bako mo. Nga talaga. But mo di pista. Ne, guri ka suling. Kaya? Nag-imar pa itingipon na. Apaya? Natulog na talaga iti barangay officials ganda iti tanod iti Flores. Apay ta natunog. Nag-imar tatagipon na sumursurot ti protocol. Ay, well. Ay, well. Ada social distancing na. Uncle Rico.
ikaw. Ay. Ang kanta kami ti may sa nga Ilocano song tantakin niya. Well, Nanyaman itinigamak kinyang igamang kinihingay. no inigaman na taulong, iganam mo ti ulo. Manipot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa, ngagpapababa. Yamon mo mount. Ay, iya ka. Hangka nasaya nga karuba, hangka nga managpadigaw. May manupot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa, ngagpapababa. Kaya na sila. Inggagarang ka talaga. Ay napo, kapitan, wadagta ka man. Madanon ko na ito'y patultulat. Aw mo tultul na Ay, naman. tipot ka lang, patuloy ko tagpila. Alay sigay. Ay. Igamang ding ima ni Lengso ni Suleng kinihingay. Ay, so na ng tisuling, syakmat ni antikol nga ingin. Kapit antikol. Anti nga kaukukol. Alay, ay na apaw. Damok ti panagkabilang tiing lumalpas kag butos ditaw. Apay ya. Apay sa bahay mo kinyang nay. Nalate! Natay. Ay na! Nagputos ka ng kal. Ayan na di pinag-ata, di nagputusan na. Titiimot ti. Nalate tayo iba ng imbisi. Kung paano bigatan, isarnong mo dati. Wow, may apay nang ano dati, apay ta natay. Tinangkal niya bakit ka. Gunggunam! Apay ta kinaltal na. Pagkanaw, tila ko kautin na. Ay, Ako di man kakao. Uy na. Ibangat ko. Pisang mo ka. ay na! Malagpisin ni Bagubaw! Tapati dato'y kukong kanun na! Abang kukunan eh! Nauulan. Ay, Nauulan mo ni Bagumaw. Naturusok mo ni Bagumo ah! Ay na. Isong wala kayang duwa. Iwan, nasadya! Di may isa, 50-50 di may isa na tayo! Sige. Ay na na! Harap tayo ni Bagumaw. Awan na pa. Isong wala soto ka. Ang traffic. Yung traffic! Yan, yung traveling win na ako. Alay, sige. Kanta tayo. Ay, ang kalam, di pa kami na. Eh, At ang samot sakit puso! matayo. Tanaw! Nay! Kanyang dalawang apaw. Tanom! Diyan purpurag. Abay, nung ibabatay pa lang kami tayo. Awan man siguro mapukaw. Tan na ita. Kabil ka ni Sulit. Sige. Ay, gawin niyo. Ayaw. Sala tayo kanta. Maestro. Isa pa yung mga sala yun. Parehas ka kaningin si karay-kay ko. Medyo energy mo tatakan Uy, sulit. energy! Nilapaya, kung ano na yung pagtikisin mo. Inugas-lugas mo. Hanapin kang kala, sure. Gustong Insandig na. Aray. makapalal ka mo. Napanap na ba siya? Hindi bakla. Napanap na ba siya? Hindi bakla. Napanap na ba siya? Kuna na ay Rico, tumanod ka. Tumanod ka dito'y Rico, taang tugaw ka. Tugaw. Tugaw ka, Rico. Sapay nung kitaon na kimulaga na kasta ni makapabuteng mo. Diretso kang ka. Tugang iman na tugaw mo, tugaw ti senior citizen na. Oh, ayan. Kamu unay ikay kayang tatumanaw ni Kapitan sa kay hinmitan sa. Pagkari kami tantaman na sa pagdahig ni Dita. Tantaman. Apay naglaro na. Ay, nako! Nakakita kami ti Antatag ti San Manuel. Sa bahay nakita Hindi kayo na nakita mo. Ay na, burburan ba? Kalasamrit agaraw. Alay, sige, ang kalato yun ah. Inigamang ulo. Loading. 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 I-restart naman sulit. Inigamang ulo. Connecting. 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 I-restart naman Apay, awan signal dito San Manuel. Inigamang ulo. Oh, kasya,
signal. Kung na di kansyon, uncle, inigamak ulo. Hamo nga imamag igumlaan. Inigamak ulo ay mapapahinang. Inigamak ulo ay mapapahinang. Ulo, hangamugay. Inigamak Yeah! Whoa, yeah! Break it down, yo! Pagong Pilipinas. Ngumlinis ko pa'y lang tuwirit na lakay nga kalbo. Nilakay Rico. Karamit ka mo. DJ. Inigamak ulo. Una na. Kaya tayo kapayayatan. Inigamak ulo. Ay mapapahina. Inya, ti baba, ti ulo ni Uncle Rico. Muging. Mugi. Ay, wala. Ako na po. Ay, nakatimutan. Itang ti ulo na kas na lawlaw ang urten. Ngam di rupa na kas lakwan niya pagmulagat na ukal. Legita. Inigamak. Agore ka, pampanunutok, duwa mo muging na. Duwa muging. Duwa mo ka na, kasi na dragon mo lang. Magic mo. Ligar na yun. Biklirin. Asala mo ng Dragon Ball. Agore ka. Inigamak. Kaya lang raw. Inigamak muging. Ay mapapalina. Inigamak muging. Ay Ako rin mapapalina. kasulay. Piyak! Abay di kakikitaan. Inigamak mugin ko na di kansyon. Apan na magkinurusan di mugin ko. Well, naipalkat ka ko sa ulo. Abay na kinurusan. Pero tago sumaro na bigakay. Na! Kinurusan na katang. Dahil napigsapay nga sumar sa runukin niya. Alay. Inigamak muging ko na. Kaya tayo kapayayatan. Inigamak mugin. Sapay ulitin na ba? Balina. Ingat ibaba iti mugin. Matang. Ay matialang nga tulog ti mata. Naday. Di pa pati bata. Ano sa marna? Agong. Agong. Wow, pambansang ilong. Duterte. Oy, ang magdakiting ang agong. Nagasat na kita. Kapay. Maangot da aming asok. Pati asok ti atong. Wan, asok tim nyaman nga palamitan. Maangot na. Dito yan. Inigamak Agong. ay mababang. Aguri ka man suling. Apaya! Nagangsag. Ngayon na! Sa bali yung ako nagatitis bulan na. Naman ka nagpawi-awi. Imbis mo kakay. Isumala ng angsag Namtoy ta punasan tayo. Krado. Punasan. Mapalinan. Inigamak akong muna na. Ay adayo ka pa ay ayan. Ako ay. Apan na may punto makaano sa pay. Ay mababahina. Payag ka kabumaw. Nagbayag mo tatay, siyempre babayaran mo ta. Ay, suling ang na sa yata trabaho. Pumalas ka. Ambaut. Atoy mo naglastog ka nga lakal. Nya di ba matagaw? Inya ti babati Iwan. ako ni Rico. Ang mabalay, ang kumabalay nga kawalan tang iwang mau. Datoy na itinit. Inigamang tinig ay mababahina. Inigamang tinig ay mababahina. Inigamang tinig muna na ay halayo na pasayatin. Inigamang tinig ay mababahina. Inyati babati timid nirikaw. Tengah. Tengal. Dato yan, malanggas ka at malanggas nga bakla na ta. Sige. Nasa lakang grito o. Pwede sige. Ay, ako takang panunuto mo. Huwag ka na rin alay, sige. Ini. Sakpay ka nga makan kinihingin. Adapay ba? Korek ka tarik tuhok ko matatin. Nainaiyan ako. Nagnas ka. Nagdabdag ka. Gagagnas ka mo. Dato'y tisyo. Alay, sige. Inigamang tungod ay mababahina. Inigamang tungod ay mababahina.
dinarami ko kunyam. Bukod ka, ma. Nilanggas ka kumanatay kan. Apay na mga pinalakay na kaya Ronald. Inigamak tunod ko na lang. Ay tayo ka pa'y ayatan. Inigamak tunod. Kita ang di kumita ni kasla tayo bugtog na banyas na naman. Kasla na ala tayo lablabusan. Samaan, siyempre kakakapina ating nga ni Rabini sukas dito matanan na yun. Alay, sige niya, di ba pati tengad ni Rico? Barukong. Barukong. Ay, barukong nga. Ay, kapita, tumater ka karudan, barukong. Kap, nadaanon lang ti barukong, nadaanon lang dati pagbibiyag tubig. Rico, agpili ka. Ang makinyak, siya puti kita. Tanawa mo tatanong ka malugi. Yan. Gusto lang nga isaw, kasama na di susaw. Agpili ka, Rico, inya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Silicone. Silicone. Ang muna latan nyo niya dahil suso. Tanawa mo tatanong ka malugi. Tamatam, nautog mo takar-karma, manimal ka. Alay. Ngayon niya, tinarami ko, ti barukong mo kasi taramidam di barukong ni ingin ang kala. Kasama yan ang sinusuha. Ang susmo ka na. Naguri ka lang. Assuming mo. Inigama barukong. Ay, naba. Ay, nga ka na may kawit, jiramay na. Isungan na kayo matay na kita kukong. Kasi na, ayusaw. Inigamang barukong. Ay, mababalita. Inigamang barukong. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Gustaw! Nagalas mo pa nagpisol mo kasla ka magpus-pus-pus ninyo. Nakita ko may tsura lang yung pispisil di susunod. Sige, ma. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Ay, nababalita. Gustaw! Inigamak Barukong! Ala! Naranggas mo dati nagpustos. Apang lamigwi ako itong maangas. Inigamak. Ay! Pakawan sulay. Tatakan. Mati ate ang kataka. Kananak ko. Dugdugis pa yun. Nakasarakan sila yung tutog na ano. Tinakan. Alay. Ang kala nga dito yung anggal at anay. Adon tikar ka nato yung nana. Rumwar. Inigamak. Ulitan! Nagalas mo. Yang neuray na lang ikaw yung hindi po na. Mas lang tayo ang ngariya nga dati adik mo nga. Inigamak barukong. Ay mapapaina. Ay sama! Atapay na isa. Inungwa. Aguray. Atapay na isa. Dapat ito yung trill na. Iso na na eh. Umong ka na eh. Inungwak barukong. Ay. Aguray, ang kay kansyon. Talaga na yung punas na. Inungwak barukong. Aguray ka. Ay naapa. Kaslamot sumipap nga natag-uuyong nga aso. Tunanan nila. Ingariyan na siya. Ingariyan na siya. Na hindi kang kamulaan. Away na. Di anti-rabies. Vaksin ay! Vaksin! Alay siya. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Limita! Tiling ka mo, nagtigo sa, jibrak lang kang kusinukat ha. Uy, ingay. Puro tatay tabadong. At nalito mo. Inya, di ba ba, di barukaw? Nag-istiyan naman na nakaangis. Kapagtaksa na tao, nautog mo takar-kar mamrikaw. Inya, di ba ba, Yan, di di ba ba, barukaw? di barukong? Yan. Yan. Tatapay ni Ruso. Amam ti Tagalog ti Rusaw. Puso. Na? Tagalog ti Rusaw. Tagalog ti Ruso.
Nya? Sigmura. Sikmura. Nya ngay balot ti English na ti sikmura. Sigmer. Na? Sigmer. Hindi English siguro. Sigmer. Taglala na. Sigmer. Sigmer na. Ititawag na dahito yung rusok. Ti Tagalog na sikmura. Ti English na haan nga sikmer. Nya nga. Ang mong ti English na ti rusok Na. in the sun. Apay tayo dasap. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So at English na ti rusok. And the sun. Sige. Sige, kita lang. Rusok. Inigamang in the sun. Ay, makakuri ka! Igam ko na, panamo parusukan. Kapay pinarusukan. Ano nakumedibang ko na niya. Nastog ka nga talaga about. Inigamang in the sun. Ay, mahina. Inigamang in the sun. Una na. Alayo ka pa. Inigamang in the sun. Ay! Nalpastitan. Rusok. Inigamang in the sun. Inigamang in the sun. Gusto na! Ay, mahina. Yan, iba pati rusok. Diyan. Yan. Datani pusag. Pusag. Kita man na pusag mo, Rico. Ganda nga. Nakakita kayo na mga alaman tugod, ti kamu tayo tugtol ko, akong kuklo biga. Pero right, Kadagdaga! tinagtaman tapusag mo. Nainawa. Nainyaman apo minatayan, dumawa taman ti ire. Apay tan ano? Itugtol ko tama, palabas ti talo Domingo, bumupunta ito yan. Akbiyag niya, kuri kay ingay. Di maro. Madamag kayong mga lalaki. Apay ya. Apay niya datanid niya datoy. Dati buok nga na ito, ititawag na dahil takarog. Apay takarog. Karugtong ng bulbol. Sige, hinatayan kay pusag. Ang kalay natatisang katigtukan nga ramay mau. Na din eh. Nag-ibar pa na ito ramay na niya kakawag. Kas lalaya si ka. Ngayon nagluto kayo tinilayaan, Roscaldo kasi pumulting kayo lang dito. Sang katigtukan nga ramay mau, dito na pa factory di Mika. Nag-ibar dati yung kuktukong. Nasatsadya ba si dato? Dita, ata. Ditang ka lang. Sumango ka di Ujins ah. Sumango ka di James. Dati sang katigtukan nga ramay mo. Sino kanta suling? Sige. Inigamang pusag. Nag-ibar dati ko ano yan. Tukol mas. Pakyo na nakadukog. Hoy, Inigamang pusag. Hindi ka magpusad. Ay, sabos. Dati puso na ka na may ikaw junal. Dati puso na ina na. Nag-iimar ka rin kalasima. Hindi lang ang pusad. Hindi ka magpusad. Oh. Inya ti babae iti pusad. Pusong. Pusong. Pusong ay sus. May sadangan lang yun. Nag-iim. Wala lang. Nag-iimar kasi baba. May aso ka, mapan mo tangal. Kasta na yan. Ay na. Madami ko dati po lang ito, imamag ka. Ay, di kasi mo tayo mamangkal. Ay, natatipos umaw. Itaw. Naon sa pang break mo ba? Itaw. Inigama pusong ay mababay na. Inigama pusong ay mababay na. Inigama pusong muna na ay agay ng lagay ay ayatan. Inigama pusong ay mababay na. Inya, ti babati pusong nirikaw. Loko. Ano po kasi ikaw? Lambaram nga ay kakaasa nga panak imamag-mamag tapos sa pinagkabagkal tapos hindi ka makirano tita. Lambaram. Bumalo sa. Inya data na eh. Data. Go. Oh. Oh. Oh, kalbo.
Nga dyan, oh. Hindi na tao. Adala na kang ukol mo di ka pagganam. Mahina. Tapos na wala ingin. Inigama. Ay, hana mabalin na ginigam ti ukol. Kaya sige nga duwa ta ginigam ta para kayo nga ukolam. Alay, sige. Ukol, ilaya mo pa ilang mo pa ilang kandano. Ah, guray! Makapanirbyos ka mo. Maka-ninjil luksin. Pilit! Alay, sige. Ilaya mo pa ilang. Layat pa ilang. Inigamang Titi pa ilang. oh, huray na lang ikinod si ka. Inigamang Inigamang Ay na, nagbayad ka mo tuloy. Ay na. Tinano mo ka daw! Wala kang mula. Ada jay zero. Singangay niya nakamul mo kanya na. Ay na, nagtakol mo kayang dataoy. Kasi ano ko nakal niya? Na? Inya nga daktal data. Naglumag. Sa nga putput si ka. Kaya dato nga karuba, managpadigaw. Ay na. Ay na pa. Inya tinakaon mo kiniingay. Dakol basay. Takot man. Nataraka mo na ti boundary. Diasingkan ko San Manuel. Ayan, Uncle Rico. Ang kapay nga gawawid kaya dapat i-subscribe mo to di YouTube nanti saling tababuyan na kanto di YouTube mapalabas ni Manuel daw. Kakatungtungan na ka na Uncle, ape may nilab ka kinihinginan. Naparama na Dandanin ka mo dyan. Na, Dandanin. dandanin. Dandanay, ay na. Kas pa ganihin kaya mo mal. Nakakayat ko ang asawa. Wow, abay mata kaya mo. Na, Doon sa karakarupan ng ex mo. awan. Karurupan na ni amang ko, yung musay. Kung ano din. Abay dyan ang tanawang tita. Si Kaman na tinaputang at anod nga na utto. Ang kasususo ka ba lang? Oy, mo Alay, na naglamiis ikaw. Alam ni isa. Ano, jibak na. Ayan, sakbay bila tayo nga lipasan apo. Palakpakan tayo man ni Kuya Rico. Thank you so much Kuya Rico. Tamay saka nga ng kisay. Wino ng bawas. Itiladingit ti pamilya nga nasidngan. Iti family. Sir na family. Ayan. Tataka, tatay sinundo da ka ijay. Tatay itulod da kamutlaan. Kunting katahimikan lang po. Pamadayaw kini Kuya Rico. Tay tulod men. Dagiti mga yak nga makipagtulod, ijay kailaong likod. Uncle Rico. Upeng medyo lisyan nyo, tadakos nga may saging. Uncle Rico, nadaman kas pangarigan mailiw ka kanyame. Ang katagtaginom ka lang Then, ang kagaumay at pukwata, managbukbuteng kami. Aminon nga masapul mo, nga dumanon. Hello! Ay nakot na ipawit mi kinyamon, pasuro mi. Pati tayo kay kaya mo, nga pabanglo, na ipasuro min, at ka nga sinulit, dagom, nagigay. Mabalik ka kung isapo. Wan, sige. May sala nga. Kiss. Kiss, kiningay. Kiss ka daw. Kiss. Nga kaya mo 15 minutes lips to lips. Awi na. 20 minutes. Na, umirit pa. 20 minutes. Ang mapaling lips to lips sa daupin. Ito'y latan ang Ako ay, ang bilang kami pa yung mata. Oh, sige. Ang bilang kay Apo di talaw. May isa. Kagundak mo tao. Ang bilang. May isa. Aburay ka, may list na make up ko. Ano yung mo? Siyempre, punasan pa yung tao. Baka kaya mo di baro kumal. Pag umamal. Dito'y parukong wino yung ping-ping. Suso. Suso. Himirit ay animal. Nakita na lang ang tiktigarder at akargana. Humirimit tan. Sige. Kiss mo nga Rodan. Baka di bungay pa yung kaya mo. Aburay ka manungaribo tigastos ko dito yan na pamula mabuyag. Oh, Sige, sige mo mo. Punasan na pa yung tao. Well. Narusin-sino mo ng ka. Ay, susuray ka! Ay, aburay ka! Medyo ikaskin na ka talaga. Isang turo sila. Mas latay mo sumangdaw. Alay, sige. Balot ka! Nag-request ka nga natabarukong puti umon tapos naging tatanim mo daw ka. Ayan, kunting katahimikan lang po.
Ang Christian tayo, tadakos ka may sagit. Taumulwanan, iyay apo banda, tidaya, di pagbintakan ti ini. Galang, maganda ka. Well, ang kamadanagan, tano madanon tumanon, iti anniversary, kakasjay, iparsyanda ka. Nagiging ngay tanot dita nga Discord. Ay, nariko. Ay, manong ko rito. Ay, nani. Makantay tulog na kan Rico. Ay, manong! Patalayin mo natin, patalay! Manong ko Rico. Ay, utog na di ka nalasatan, Rico. Ay, sumad na tinangkil tayo ti Agos. Agore ka Neta pa Public viewing. Ayan, thank you so much, Uncle. Thank you po. Alright, ayan, ang kami apagaw awid. Subli-subli kami apo ni Ingen. Once again, thank you so much, Manong Rico. And kami apo ti Soleng Daos Band from Urdaneta City. At ito pa yung servisyo compliments ng Leonard and Pearl Funeral Homes. Ayan, ang kalpay nga gaw awit apo, tati mabuyayo kasla halo-halo, umununod pumipimas, rumabrabi pumimpintas. Ayan, palakpakan tayo ng tiga sulay. Salamat kini. Salamat na imbag na rabi. Nagsubli kami ang damdaman.